Ah, Hi! Merry Christmas! kanino? Kuya! Merry Christmas! Sino pa? Ate Lia! Aileen! Caroline! Elba! Armani! Merry Christmas, Elba, Armani, lahat ng apo ko dyan. Si Jeka, saka si Caroline, lahat-lahat kayo dyan. Pati kay Papa mo. Lia. Yay, Aileen, Lia, si Balong. Lia, si Balong, Marlon, happy, Merry Christmas. Kuya, sabihin sa isa ko pa, may script pa. Papa Boy. Ah, Balong. Indian French, different things. Tumigit! Ang barkada ko sama na masyal para makalanghap sa ibang hangin. Para makahanap ng fresh air. To be enjoying na rin. Hindi ako na yun. Lakad, Parang sa exercise. ano rin. Kapag nagutom ka na, may instant merienda ng pantawid gutom bago. Ang panaro, iba't ibang pamilya. Pero sa umagang ito, isa ang ating mga kapuso pagdiriwa ng isang healthy at Christmas tree. Live mula sa Luneta Park. Nita, tingnan mo si Katkat! Kuya, anak mo, pamasko daw. Papa, tawagan mo papa mo. Papa, Merry Christmas. Dali. Dali, Papa ka mo. Dali! Naiya. Ikaw. Papa, Merry Christmas sabi mo. Ang mga eksena sa Luneta, ilang minuto bago Hindi ka nagsasalita. Tumayo ka. sa pagsilang kay Kristo. Hindi doon niya ang Papa, Christmas, love you. pa ito ng mga Christmas decoration at ang higit sa nabigay kulay Balik ka. ang pagdagsa ng mga tao. Hindi naging malaki naman ang kulay ng mga Ba't nagpipili ka sa tapo? Ah, may sugat ka. Di sana. Hindi ka na nag-shoes. Gusto mo sandals ka na lang? Sige, balik mo. May sandals ka na lang. baboy ang oranges